guys, good morning. August 7. So, ang video pong ito ay para lamang po sa inyong impormasyon sa mga taga Pampanga na uuwi. Yan, nandito po ako sa New Clark City. Ang flight ko po sa Riyadh ay noong August 4 at nakaalis po kami ng alas 10 na ng gabi oras sa Riyadh at nakarating po kami dito sa Pilipinas alas 10:30, mag-aalas 11 na po sa oras natin dito sa Pilipinas. So yun, mabilis naman po ang proseso sa New Clark City. Dito po sa dating pinagdausan ng SEA Games. Ang impormasyon po, kung uuwi po kayo ng Pampanga, dapat mag-apply po kayo dun sa Balik Pampanga program ni Governor Delta. I-download po ninyo yung apps ng Balik Pampanga. So doon po kayo mag-fill up ng mga information po ninyo regarding sa Balik Pampanga program. Pagbaba pa lang po ninyo sa eroplano, nandun na po yung mga staff ng Pampanga Capitol, yung mga tauhan po ni Governor Delta. So sa eroplano pa lang po, pagbaba nyo ng eroplano, nandun na po, nakasalubong na sila. And then yung proseso po nun, i-scan po nila yung CIF ninyo, yung sa Red Cross, yung pong barcode. Importante po yun na i-screenshot po ninyo yung barcode ninyo sa Red Cross. Doon po sasamahan po kayo ng mga staff ng Balik Pampanga. At dadalhin po kayo sa Red Cross. And then after po ma-scan yung Red Cross, yun pong barcode na yun, titingnan lang po nila kung dumating na or na sundo na nila yung tao. And then after po dun sa Red Cross, dadalhin na po kayo sa ilalim. Sasamahan naman po kayo, i-escort kayo ng mga staff. Dadalhin kayo sa ilalim dun sa baggage. Doon na po matatapos yung bali mabilis po yung proseso. After po ng pagkakuha nyo sa mga baggage ninyo, diretso na po kayo dun sa bus papuntang Pampanga. Dito nga po sa New Clark City. Pagdating naman po dito sa Clark, maganda naman po ang ang serbisyo po nila. Libre naman po lahat, pagkain. At meron pa po kayong meron pa po silang ibibigay na mga po ninyo, mga gamit, mga damit, mga bedsheet, towel, yun po. Sa inyo na po yun, bibigay po nila. And then meron pa po silang mga vitamins na ibibigay sa inyo, mga vitamin C. As of now, ang update ko po sa inyo hanggang dito na lang po muna dahil hindi pa po tapos yung aking quarantine. So sa mga uuwi po, mabuhay po kayo at welcome po dito sa Pampanga, sa New Clark City. Maraming salamat po. God bless.